What's up? Kamusta mga ka-wishers? Welcome back naman po dito sa ating Munting channel. Sa video na ito ay pupunta tayo sa Taloy Hanging Bridge dito sa San Fabain. At kung first time mo pa lang, isubscribe mo na yan at pakikalembang na rin ang bell icon para pag nag-upload ako, isa ka sa unang makakapanood. Tara, samahan nyo ako. At andito na nga tayo sa Taloy Hanging Bridge dito sa San Fabain. At napansin ko nga rin dito sa Taloy Hanging Bridge ay medyo masikip siya. Hindi siya tulad dun sa Barangay Bulawan Hanging Bridge. Ito yung video sa Barangay Bulawan Hanging Bridge. Ilalagay ko lang sa taas ng video tong video na ito para mapanood nyo rin. Pero itong Taloy Hanging Bridge ay dinadaanan pa rin siya ng single na motor. Mas mahaba ito kaysa dun sa Hanging Bridge dun sa Barangay Bulawan. Ang pinagkaiba lang nila ito ay medyo masikip. Ang Hanging Bridge sa Barangay Bulawan ay maluwag pero maiksi. At kung didiretsuhin nyo naman ito ay lalabas kayo sa Barangay Aramal. Medyo malapit lang yan, diretso lang.
magtatapos ang ating video dito sa Taloy Hangin Village eh. Thank you for watching. Peace out.